magpapakita ng sample video. Ito yung gusto ko i-try, yung active track. Kung gaano ba siya talaga. Characteristics. Na lang, ha? Thank you. Nag-ano kayo? Yung laser sa scalp? 4,600. Ano lang. Ito kaya, mag-ano muna tayo, consult sa ano. Baka may doctor dyan. Thank you. Ito, ma'am. Kasi iba-iba naman yan eh. May nakaschedule. Apa na ka? Vlog ka. Yung action camera nyo, ano yan? Yung Yeti ba yun? Ano bang mas maganda? Yung this one or Inca ba? Mas maganda yan? Meron po kasi sa iPhone 720. Meron ding 1080. Oo, yun. Wala bang 4K? Wala. Ito lang 4K. yung 4K. Oo. Mas maganda pa to. Pero pag sa actual na video po kasi, parang ang pangit ng So, parang peke. Pero yun na yung difference nila, yung sa video quality lang. Pagdating sa battery life, sa stabilization, ito ba meron din? wala. Talagang parang laruan lang talaga siya. Parang lang, 2 months to 3 months lang. Kausapin mo nga yung Yeti na yan. Sabi mo ba, 4K, bakit ang pangit ang video quality nyo? Wala bang ano dito ng GoPro 7? Wala. Tapos gusto ko rin magpa-check up sana nung sa scalp ko kasi parang nagkakaroon siya ng sobrang dry ng scalp ko, ayan o. Hindi siya dandruff according dun sa nakausap namin dun sa South Mall. Actually, dapat ili-laser na ito before kaso hindi ko pinatuloy kasi nagmamadali akong umuwi. Kaya bumili lang kami ng gamot na pinapahid na para siya sa eczema. So, yun muna yung pinahid. Pero the problem is, parang hindi siya gumaling eh. Kaya kanina dapat sa eye health pumunta nga kami dito. Ang schedule kasi is Wednesday and Thursday. So, iniisip namin Thursday na lang kami pupunta. Saturday, meron din yata sila dermatologist. Silipin ko lang kung nandun na yung bunso. Nandun na si bunso.
Nandyan sila pa? Sila Anding? Wala pa? Doon sa kwan? Sa kakakaibigan nila? Tagal naman. Wala pa sila Anding? Ha? So, ayun guys, share ko lang pala sa inyo dahil hindi na ako nakapag-vlog after namin magpa-check up sa dermatologist regarding my scalp. Dahil sobrang pagod na. Yung sa scalp ko pala guys, sabi ng doctor, psoriasis daw siya.